Carla! Carla! Ano na naman ba yan, Sol? Di ba sinabi ko sa'yo na wag kang uuwi dito ng lasing? May trauma na kami sa'yo ng mga anak mo. Huwag ka mag-alala. Hindi ako manggugulo. Huwag kang sumigaw. Ayoko na! Anong ayaw mo na? Ayoko na! Gagawin mo pa talaga akong manghuhula. Matulog ka na lang at maaga pa ang pasok ng mga anak mo bukas. Aalis na ako sa bahay na ito, Carla. Pagod na ako. Ayoko na. At saan ka pupunta? Uwi na ako sa amin. Ayoko na ng buhay na to. Tama na. Ayoko na. Gusto mo nang makipaghiwalay sa akin? Iiwanan mo na kami ng mga anak mo. Oo. Iiwanan ko na kayo. Ayaw ko na. Sige. Bahala ka na. Mukha namang matagal mo nang pinag-isipan yan. Kunin mo na lang lahat ng damit mo at umalis ka na. Anak naman, papasukin mo na ako. Tay, ayaw ko ho ng gulo. Alam niyo naman po kung gaano kagalit sa inyo mga kapatid nanay magmula nung iniwan niyo kami. Pero anak, 5 taon na ang nakalipas. Hindi ba ako pwedeng dumalaw? Makita ko lang ang ina mo sa huling sandali, anak. Tay, please lang po. Maraming mga nakikipaglamay. Kapag nakita ka ng mga tito, tiyak na bugbog ang abot niyo. Wala na nga po ang nanay, baka pati ikaw mawala pa. Ikaw na lang po ang tanging naming magulang, Tay. Kaya sana po, pakinggan niyo na lang po yung sinasabi ko. Kapag gusto niyong umuwi sa bahay, umuwi na kayo magkakapatid, ha? Bukas ang bahay ko para sa inyo. Tay, hindi po yan ang gusto ni nanay. Kabilin-bili na ng nanay noong siya pa ay nabubuhay. Hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay na wag daw po naming maisip na lumapit sa inyo. Lalo pa ang pumisan muli sa inyo. Patawarin niyo ako, mga anak. Pero pwede bang pakiusapan mo mga tito mo? Na kahit sa libing man lang, makapagbigay galang man lang ako sa nanay niyo. Parang awa niyo na. Tay, nagbanta nga din po sila na kahit sa libing, hindi ka nila sasantuhin. Kaya tay, please, umuwi ka na. Carla, alam kong namatay ka na may galit sa akin. Sinubukan kong sundin ang bilin mo na huwag na magpapakita sa'yo. Kaso hindi talaga maatim ng damdamin ko na hindi ka man lang masilayan. Kahit dito man lang sa iyong huling hantungan. Sana naririnig mo ako. Patawarin mo ako kung hindi ko kinaya. Kasalanan ko dahil ako ang naging mahina. Hinayaan kong kainin ako ng lungkot. Hindi ko kinayang labanan ang pinagdaraanan ko sa sarili ko ng mga panahong yun. Wala akong ibang mapagbuntungan. Ngunit ayokong makita ako ng mga anak natin sa kinasadlakan ko. Kaya mas minarapat ko na lang naiwan kayo at magpakalayo-layo. Maniwala ka man sa akin o hindi. Mahirap din para sa akin ang napili kong solusyon. Para sa akin, noong mga panahong iyon, ay ang mga magulang ko lang ang tanging nakakaintindi sa akin. Kaya pasensya na kung hinayaan kong lamunin ako ng problema. Pero salamat sa pagtataguyod mo sa ating mga anak. 5 taon akong nawala pero kinaya mo ang lahat na mag-isa. Kahit pa na ang katawan mo ang nagdusa. Kahit na ikaw na mismo ang nanghina. Pero huwag ka mag-alala. Nandito na ako. Ayos na ako. Kaya pangako, ako na ang bahalang magpatuloy ng nasimulan mo. Hindi na ako susuko pang muli. Hindi ko natatalikuran pa ang responsibilidad ko sa ating mga anak. Muli, patawad at salamat. Dear love, ilang beses na ako nagbabaka sakaling makuha ang aking mga anak mula sa puder ng aking mga biyanan. Ngunit tumututol sila kasama na ng aking mga bayaw. Hindi ko naman sila masisisi.
Dahil iniisip nila na isa ako sa mga dahilan kung bakit pumanaw ng maaga ang aking asawa. Sa ngayon ay nasa bukod na apartment nakatira ang aking mga anak. Ang anak kong panganay ay nagtatrabaho sa palengke at siya nga ang nagtataguyod sa kanyang mga kapatid. Kaya ko na silang buhayin, pero gusto kong sa poder ko na silang manirahan. Iyon ang naisip kong paraan para makabawi sa aking mga naging pagkukulang. Pero ang dalawa kong nakababatang anak na lalaki ay ilag sa akin. Lumipas ng madaming okasyon, ngunit tutol pa din ang mga kaanak ng yumao kong asawa. Nakupkupin ko na ang aming mga anak. Paano ko pa matutupad ang naging pangako ko sa kanya? Nababawi na ako. Na panahon na para ako naman ang magtaguyod sa aming mga anak. Nakapag-ipon na ako mula nang bumalik ako sa pamamasada ng tricycle. Pero kahit ang iniabot kong tulong ay hindi pa rin nila tinatanggap. Sa paglipas ng panahon ay nawawala na ako ng pag-asang makakasama ko pa ang aking mga anak. Pero tuloy lang ako sa aking pagpupursige. Iniisip ko na wala na akong karapatang sumuko hanggang sa paglaruan na naman akong muli ng tadhana. Diyos ko! Yung bata! Ano? Nabaga mo ba? Diyos ko! Magsisemana Santa pa naman! Ano ba yan? Hindi ka nag-iingat? Sandali lamang ho. Ayos ka lang. Brian? Brian, anak! Ano? Anak mo yan? Ay madali! Isakay mo na at itakbo sa ospital! Anak! Sumakay ka na sa tricycle at ipapacheck up kita! Okay naman po ang anak nyo. Wala naman siyang galos at hindi niyo naman din siya nabangga. Nagkataon lang na natakot siya sa pag-aakalang nabangga siya kaya siya napaupo pero wala din naman po siyang nabaling buto. Maayos naman ang resulta ng x-ray niya. Salamat po, Dok. Pwede na po ba siyang iuwi? Opo, maaari na po. Brian, anak. Saan ka ba papunta at nagmamadali kang tumawid? Hindi ka ba tinuruan ng ate mo na tumingin muna sa kanan at kaliwa ng kalsada bago tumawid? Naghahabulan po kasi kami ng kaklase ko. Mabuti at hindi kita nasagasaan. Muntik ko pang mailagay sa peligro ang buhay mo. Patawad, anak. Tay, kamusta po si Bunso? Eto, maayos naman ang lagay niya. Sinabi mo ba ito sa mga tito mo? Hindi po, dahil baka lumaki pa lalo ang gulo. Tay, ang totoo po, gusto na naming umuwi kami sa inyo. Kasi parang ipinapamukha na po nila sa amin na sila ang nag-aalaga sa amin. Magmula nang nawala si nanay. Parang lahat ng bagay na ginagawa kahit pa ang hindi nila ginagawa para sa amin, ay dapat naming tanawin na utang na loob sa kanila. Ayoko na po sa poder nila, Tay. Nahihirapan na po ako. Paano ang gagawin natin, anak? Malaki na rin po kami, Tay. Siguro naman ay may karapatan na po kaming magdesisyon. Kailangan ka namin, Tay. Mas nanaisin pa namin ang arugahan ng tunay naming mga magulang. Kung ganoon, mas makabubuti sigurong ipagpaalam ko na kayo sa kanila para naman maayos ang magiging pag-alis ninyo sa poder ng mga kaanak ng nanay nyo. Hindi na po siguro kailangan, Tay. Total nakabukod naman na po kami ng tinutuluyang bahay. Mag-iimpake na lang po kami at pupunta kami sa bahay ninyo. Napag-usapan na din po namin ni Hiro ang tungkol dito. At maging siya ay gusto na pong lumayo sa kanila at sumama na lang po sa inyo. Nananabik na po kami na makapiling kayo ulit, Tay. Alam nyo naman na kayo lang iniintay kong magdesisyon kung kailan nyo gustong mamuhay ng kasama ko. Masaya akong marinig yan mula sa iyo, anak. Pero hindi ko din naman gustong baliwalain na lamang ang naging kontribusyon nila sa buhay nyo. Malaki rin ang naitulong nila sa inyo na magkaproblema kami ng inyong nanay. Mas marapat siguro na magpaalam kayo ng maayos. Shara, ikaw ang pinakamatanda sa inyong magkakapatid. Kaya inaasahan kong makikitungo ka ng maayos sa mga kaanak ng nanay mo hanggang sa huli. Tandaan mo na ikaw ang huwaran ng mga nakababata mong kapatid.
Kaya para makasiguro na walang gulo na magaganap sa pagitan namin, ay ipagpaalam mo ng maayos ang desisyon ninyong magkakapatid. Ako ay maghihintay lamang sa inyong pagbalik sa aking piling. Salamat, Tay. O sige po, uuwi na po kami ni Brian. Sige anak, mag-iingat kayo. Dear love, dumaan ang maraming araw at hindi ko pa rin kapiling ang aking mga anak. Hindi naman ako nawalan ng pag-asa, kaya itinuloy-tuloy ko lang ang panalangin at pagkapit sa may kapal. Alam ko na nalalapit na ang araw na magiging ama na muli ako sa aking mga anak, na maipaparamdam kong muli sa aking mga anak ang pagkakaroon ng magulang. Hindi ko man mapantayan ang pag-aarugang na ibigay ng kanilang nanay, ay susubukan ko pa rin maging isang mabuting ama. Makailang beses ko na ding tinangka na idaan sa legal na paraan ng mga bagay, pero laging sumasagi sa akin na hindi magandang alaala ang maaaring maiwan ito sa isip ng aking mga anak. Kaya pinagkatiwalaan ko na lamang ang determinasyon ng aking mga anak na makabalik sa aking piling, na makapagpaalam sila ng maayos sa mga kamag-anak ng kanilang yumaong ina. Sino yan? Shara? Tay, andito na po kami. Tay, Mano po. Tay, Mano rin po. Teka, totoo na ba ito? Hindi ba ako nananaginip? Sabi ko naman sa'yo, Tay, di ba? Babalik kaming mga anak mo. Uuwi kami sa'yo. Buti at narito na kayo ngayon. Akala ko matatagalan pa bago ko kayo makapiling muli. Pasok kayo, dali. Hindi nyo alam na walang mapagsidla ng galak na nararamdaman ko dahil sa pagdating nyo. Masayang masaya din kami, Tay. Pasensya na po kung natagalan ang paghihintay mo sa amin. Humanap lang din po kami ng magandang tiyempo. Pinaliwanagan ko nga po ng husto sina Lola at Tito na gusto namin kayo ang kumalinga sa amin. Salamat sa pagbibigay sa akin ng bagong pagkakataon para magpakaama sa inyong magkakapatid. Magagampanan ko na ang aking tungkulin sa inyo. Bilang ama, binigyan niyo din ako ng pagkakataong matupad ang pangakong binitawan ko sa inyong ina. Pangako, hinding-hindi ko na kayo tatalikuran pang muli. Maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo. Dear love, tanging si Carla lamang ang babaeng minahal ko, at wala na rin sa isip ko ang humanap pa ng iba. Mas gusto kong ituon ang aking buhay sa aking mga anak. Sila ang bunga ng aming pagmamahalan ni Carla, at hinding-hindi ko nananaisin pang mawalay sa piling nila. Lubos kong pinagsisisihan ang naging pagkukulang ko sa aking pamilya. Kaya sa pagkakataong ito, ay itutuon ko ang lahat ng aking lakas, ang aking buhay, para sa aming mga anak na sila Shara, Hero at Brian. Kaya Clara, saan ka man naroroon ngayon, sana ay mapayapa na din ang iyong kaluluwa, dahil nandito na ako para sa kanila hanggang sa aking huling hininga.